gagawa tayo ng no-bake na carrot cake na may cream cheese filling. Ayan, so eto yung ating mga sangkap. Syempre, hindi mawawala ang carrots at maglalagay tayo ng crushed na pineapple and maglalagay tayo ng cream cheese na filling. Optional naman siya, pwedeng wala, pero magiging special talaga ang carrot cake kapag may cream cheese na palaman. So, okay, gawin na natin yung ating carrot cake. At syempre, dahil ito ay no-bake, gagamit tayo ng steamer. And yes, kung may oven kayo at gusto yung i-bake yung ating carrot cake, ay pwedeng-pwede po. Okay, unahin natin yung ating cream cheese na filling. So, meron tayo ditong cream cheese. Ito ay softened sa room temperature. So, dapat talaga malambot na ang inyong cream cheese. Tapos ay i-mix natin yung ating asukal, harina, all-purpose flour lang yan, and then itlog. Okay. Tapos ngayon ay i-mix natin ito ng mabuti. At pwede ka mag-add ng vanilla flavor or vanilla essence. Okay. Yan. Tapos, continue lang yung pag-mix natin until maging creamy siya. And ayan, eto na siya. So, itabi na muna natin ito at gawin natin yung ating cake batter. Okay, so gawa tayo ngayon ng buttermilk. So, eto ay evaporated milk. Lagyan natin ng white vinegar. Ito ay dato puti lang. So, hayaan natin ito for 5 minutes or until magkaroon siya ng parang namumuo, nagka-curd siya, ganun. Ito naman yung ating all-purpose flour. Lagyan natin ng baking powder, baking soda, asin, cinnamon powder, nutmeg powder. Kung walang nutmeg powder, pwede cinnamon powder lahat. Meron tayong white sugar and brown sugar. So, yes, pwede naman na isang klase ng sugar lang. Tapos ay mix muna natin to. Okay, next ay ilagay natin yung ating wet ingredients. So, meron tayong itlog, yung ating DIY na buttermilk, cooking oil, ito ay vegetable oil. Tapos, maglagay tayo ng pasas. Kung ayaw nyo ng pasas, huwag ka na maglagay. And then, maglagay tayo ng crushed na pineapple. And yes, kung ayaw nyo ng pineapple, pwede na applesauce. And then, ilagay natin yung ating carrots. Oops. Ayan. Grated, syempre. So, ganyan yung ating grated. Hindi malalaki, ha? So, peanuts lang yung available sa akin. Pero, ang ginagamit talaga ay walnuts. Syempre, mas mahal si walnuts. So, pwedeng gumamit ng cashew nuts. Ayan. And then, lagyan natin ng konting vanilla essence. Tapos, i-mix natin ito ng mabuti. So, i-mix natin yan until maging smooth yung kanyang texture. And eto na po siya. So, ngayon ay ililipat natin siya dito sa ating mga loaf pan. So, pwede naman na cake pan na ordinary lang. So, kahit anong shape pwede. Pero eto yung gagamitin ko ngayon. So, maglagay na tayo ng cake batter. So, even na dami yung ilalagay natin, ha. So, kalahati na muna ng ating cake pan ang lagyan natin. Tapos, ilagay natin yung ating cream cheese na filling. So, i-divide natin yung ating cream cheese filling into 2 equal parts. Ayan. Tapos ay, ilagay natin yung natitira pa nating cake batter. So, i-cover natin ang buong cream cheese natin. Ayan. So, ilipat natin dito sa ating steam basket dahil lulutuin natin siya sa steam. Ayan. So, dapat kumukulo na yung water ninyo bago natin siya isalang. And again, maglagay tayo ng malinis na tela para hindi matuluan ng tubig or steam yung ating cake. Takpan natin yan. Ayan. So, lutuin natin yan for 45 to 60 minutes over medium heat.
So after 45 minutes ay chinek ko siya gamit ang barbecue stick. Pagtusok ko ay medyo basa pa yung ating cake. Kapag ganito ay extend mo lang ang cooking time. Tapos i-check natin siya again mamaya. And eto ang second check natin. So total of 60 minutes. Tusukin natin ulit ng ating barbecue stick. At kapag eto ay lumabas with few moist crumbs, eto ay luto na. Yang nakikita nyong puting cream ay cream cheese natin yan na palaman. I-check din natin yung isang cake natin. Tapos ay hanguin ito at palamigin. And ayan, eto na siya. So, scrape natin yung gilid para matanggal natin. At ayan, eto na ang ating no-bake na carrot cake na may cream cheese filling. Ayan, sadikwan na natin. Oh my God! Ang bango-bango ng amoy. Super talaga. Hindi ako nagjo-joke. Ayan siya, oh. Uy! Okay, so tikman na natin. Super lambot. Super moist. And yung cream cheese filling natin, tama lang yung lasa niya. I mean, kasi diba yung mga frosting din, kapag cream cheese na frosting, super tamis. Ito hindi. My God. True. Sarap talaga niya. And feeling ko, ilalagay ko to sa shop ng mom ko. Ang sarap. Yung mismong cake natin hindi din ganun katamis. Tama lang. And yung peanuts na inilagay natin, di ba, ano lang, pusa yun. Diyos ko. Okay. Ang sabi ko, di ba, peanuts na inilagay natin. So, very ordinary, very mura na nuts. Pero okay lang siya. Pero yun nga, kung may available kayo na cashew nuts or walnuts, pwede nyo nang gamitin. Pero for me, okay na siya. Hindi naman siya yung parang, hindi matapang yung lasa ng peanuts. So, yeah. And, for me, okay lang yung yung quantity or dami ng peanuts na inilagay natin. Kung ginawa ko siyang 1 cup, parang sagabal na yung texture for me. Pero yes, okay na sa akin half cup. And doon naman sa raisins natin ay okay lang. Yeah, pwede yung bawasan, pwede yung dagdagan. At kung may mahanap kayo na pasas na yung golden ata ang tawag. Basta yung, hindi naman siya puti, pero parang yellowish yung kulay niya. Masarap daw yun para sa carrot cake. Meron ako noon, hindi ko nagamit, expired siya. Naghanap ako ulit, wala akong mahanap. So, eto na lang, na pasas yung ginamit natin. Harap. And yeah, nagiging special yung carrot cake dahil sa cream cheese na filling. And huwag kayong matakot sa cream cheese. Talagang okay siya. Sarap niya. Nauubos ko. Wait, meron tayong ginawang spaghetti ala Jollibee. Yes po. Hindi ko alam kung ano yung una ko dito na i-upload. Si carrot cake or si spaghetti ala Jollibee. So, yeah. Abangan nyo din yung upload natin for this
spaghetti. Ang sarap. Ang sarap i-partner sa cake. Parang feeling ko ngayon nasa nasa kids party. Sarap niya. Okay. Itong carrot cake natin ay pwede mo din gawing cupcake. And yes, marami pa tayong taste test. Meron tayong ube na custard cake, no bake syempre. At meron tayong upside down banana cake, no bake din. So ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!